Torque wrench. Isang special type ng wrench na ginagamit upang higpitan ng tamang torque value ang bolts. Ginagamit ito sa mga mechanical systems na kung saan kapag over-tightened o under-tightened ang isang part, it will cause damage or failure to function. Handa ka na bang alamin kung paano ito gamitin? Tara mga Kamoto Asia! Let's discuss torque wrench at kung paano ito ginagamit. Hello mga Kamoto Asia! Welcome back sa aming YouTube channel. Don't forget to like and subscribe para lagi kang updated sa mga bago naming informative videos tungkol sa pagmamotor. Before tayo magsimula, alamin muna natin kung ano nga ba ang torque. Ang torque ay ang twisting force that tends to cause rotation. Mini-measure nito kung gaano kalakas ang acting force ng isang bagay or sa case natin ay ang bolts at nuts para ito ay umikot o mag-rotate. Meron itong dalawang unit of measurements, ang Newton meter at foot pounds. Sa atin dito sa Pilipinas, ang ginagamit natin ay Newton meter. So mas recommended na bibilhin natin na torque wrench ay naka-Newton meter ang measurement. Merong dalawang sizes ng torque wrench, which is used for small nuts and bolts tulad ng mga 10mm at 12mm. Then ang malaki naman para sa mga 14mm, 17mm, 19mm, and up. Ngayon, pag-usapan natin kung paano natin malalaman ang torque value ng ating mga bolts at nuts para alam natin kung aling torque ang gagamitin. Makikita natin ito mostly sa ating user manual. Pero as long as alam natin kung ano ang model ng ating motor, we can always search it online. Take note na each bolt ng ating motor may have different measurements at torque value. So remember to get them right to avoid mishaps. Now, let's talk about kung paano gamitin ang torque wrench. Para i-adjust for the appropriate torque, i-pull out natin ang dial sa bottom part ng ating handle at i-rotate ito to the degree of force na gusto mong i-exert on the bolt. Simulan mong sikipan ang bolt until ma-feel mo at madinig mo ang clicking sound or slip. Mayroong mechanism sa loob ng handle ng wrench kung saan marirelease ang force once na nakaabot na ito sa handle ng wrench. Huwag na huwag mong mamadaliin ang process na ito. Gamitan mo ng gentle yet precise na force para sure na maayos mong nahigpitan ang bolt. Make sure na accurate ang torque na gagamitin mo according sa torque value ng bolt. Kapag di naman gagamitin ang torque wrench, always set it back to 0 para ready to use ito next time and to avoid accidents or damages. Huwag na huwag mong gagamitin ang torque wrench para luwagan ang mga bolts sa iyong motor. And lastly, kung pwede, bumili kayo ng torque wrench na meron ng set ng Allen keys. At ayan na nga mga Kamoto Asia, ang torque wrench at kung paano ito ginagamit. Sana ay nakatulong ang video na ito. And kita-kits ulit tayo sa susunod naming videos.